Ako ba yung gago if sumagot ako sa stranger na matanda na pinuloso po ako sa restaurant? Context, we went to Sky Ranch, Tagaytay. Yung magulang ko nag-CR muna. Bigla sila na strands dahil lumakas yung ulan. Walang payong at malayo yung CR mula sa Mama Luz Sky Ranch branch na kakainan namin. Super lakas pa rin ng ulan. Palamig na yung food. Naisip ko bigla mag-reach out sa waiter. Pinahiram ako ng payong. Then yung nasa late 40s na matanda sa likod ko, narinig ko na nagplano din sila manghiram ng payong doon sa waiter na pinanghiraman ko, pero di sila nakahiram kasi nabigay na sa akin. Pumunta ako sa CR pero di ko sila nahanap doon. Di ko matawagan kasi iniwan ko yung phone ko. I went back to the restaurant para kuhain yung phone at tawagan sila. Hinarang ako bigla ng babaeng matanda na nanghiram kanina ng payong sa waiter. Babaeng matanda talaga yung description. Pahiram ako niyang payong, kukuha lang kami ng mga payong sa kotse. Hindi ko pa po kasi nasusundo yung magulang ko, babalikan ko lang po muna ulit. Babaeng matanda. Weird babaeng matanda talaga. Pahiram muna kami dyan lang sa parking kukuhain. As a people pleaser, binigay ko na lang dahil sa harap lang naman ang parking at baka saglit lang since mapilit siya. 10 minutes na halos lumipas, di pa rin nakakabalik yung inutusan niyang kasama na kumuha ng payong. Then, lumapit ako sa kanya. Miss, nakabalik na po ba yung kumuha ng payong? Babaeng matanda. Hindi pa. Bakit payong mo ba yun? In a sarcastic tone. Asking that shit even she knows the restaurant owns the umbrella. Hindi po. Pero kasi 30 minutes nang stranded yung magulang ko. Then, pamilya sila sa table na ginang up ako at pinaglaban na payong naman daw ng restaurant yon at hindi naman daw sa akin. Then, sinagot ko sila, kaya nga ako nanghiram na sa restaurant kasi gagamitin ko para masundo yung magulang ko. Sino bang nauna ng hiram? Lumipas na mga minuto, tumila na yung ulan. Nakarating na yung magulang ko. Hindi pa rin nakakabalik yung kasama nila na kumuha ng mga payong sa parking. Ako ba yung gago for this? Tangina this 2026, ayoko na maging people pleaser. Ang sarap. Babaeng matanda yung description. Ang pangit yung description eh.